Close up naman dyan, yan. Pinalik-roid lang. Ito! 770 nga. Dadaan lang daw si Kuya. Leo lang, malakas. Yaki. Hindi na yung energy to. Hoy! Wow! Ano ba ginagawa mo? Ay, yung anong baka. Vlog ko na sa tuyo. Ay, Tujay! Andre! Tujay! Hello! Ay! Ate, kali! Parang nasa kanila tayo! Uyo! Pagandang day ha! Saan live yung kaya? JTV? Ano yan? Live mo na kami! Ano ba vlog ka? Sikat ka kuya! Sikat ka kuya! Ngayon ka pala. Oh! Live mo kami! Kahit sa minuto lang! Lalaka kami ha! Okay! Nabuboy ba? Lagi! Ay, magkano kayo! Boss, ano mo? Iya sa amin. Game na! Wait na kasi ako, ano kuhanin to? Yung akin niya! Lapag mo yan. Boss, konting close up naman dyan. Yan. Pinalik-roid lang.
770 nga. Kaya na, numayad ka. Uy, alis kayo dyan, Roy! Labas. Mga enos. Ano, pinato? Ano ba? Ulan? Sobrang nandugan. Jay! Pera! Oo! Ba! Tumong kami ha!
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Damn, bro. Just wait. Sabi ko yun sila mamaya. Ano na? Hoy! Wow! Ano ba ginagawa mo? Wala pa natin. Hello po. Tara, guys. Tangin na po, Jasmine. Kuya, bakit? Ano pangalan, kuya? Ano pangalan, kuya? Kuya, I'm so in love with you.